Para medyo napadaming lagay ko. So, may tunog siya, no? So, applicator. La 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 la. Hello guys! Welcome back to my channel. It's me, Maijel. In today's video, I'm going to share with you my thoughts about this newest product of Vice Cosmetics. So, ito na naman guys. Meron naman tayong part 2 ng kanilang BT21 collection. And syempre, hindi magpapawali si ate mo, Girl Army. And binili ko na yung kanilang PR kit. Ayan yung itsura niya. So, if you want to know kung sulit ba siya, just keep on watching. So, application part na tayo, guys. Ang una natin try is itong Cheeky Blush, wherein I have 4 shades. Ito yung complete shades niya. Everyday Nude, Sheer Plum, Playful Pink, tsaka Perfect Peach. So, let's try yung pinaka-lightest, which is yung Everyday Nude. Wala siya ditong parang aluminum na seal. So, ito yung tsura niya. Super nude. Para siyang nasa borderline ng pagka-runny tsaka thick. And then, let's see if it is blendable. Yan. And as you can see, parang okay naman din yung coverage nyo. Yan. So, let's try sa aking cheeks. So, subtle lang siya sa cheeks ko. And nakikita nyo, meron siyang glow na binibigay. Grabe, super glowy niya. Ang fresh niya tingnan. Alam niyo yung pang summery vibes talaga siya. Itong Everyday Nude, for me, okay lang siya. Pero hindi siya masyado halata sa akin. Hindi ko naman siya super gusto. Hindi ko rin naman siya super ayaw. Kumbaga, parang katamtaman lang. Kasi hindi rin naman ako nagaganito ng shades. Pero if you're into nude na mga looks, ito, magugustuhan nyo yung ganito. Kasi gusto nyo na hindi masyado loud yung mga blush nyo, ito yung pwede sa inyo. Alam niyo, parang akala nila hindi ka naglagay ng makeup, pero meron kang blush dyan. Ayun. Tapos, hindi ka nagmumukhang maputla kasi meron naman siyang kulay. So, guys, wala pala akong makeup base. Ang nilagay ko lang sa face ko is concealer lang. Kitang-kita ko na lapat siya sa aking skin. Pero hindi siya sumisiksik sa pores ko. Kasi usually, kapag wala akong base, ayan na, makikita mo parang nagiging patchy na yung mga blushes. Kasi sumisiksik siya sa mga pores. So, nalagay ko siya sa aking eyelids. I'm not sure kung pwede siya sa eyelids, pero let's see lang kung okay naman siya sa eyelids natin. Kasi yung kulay niya, pang mga ganito yung pang eyelids eh. So, it's super creamy, guys. Ayan, nagkakulay na yung eyelids ko, diba? Ang ganda din niya, oh. Gusto ko yung ganitong kulay sa eyelids. So, kapag, di ba kanina, parang, nung nilagay ko dito, parang ang kapal niya. Pero, once na binlend nyo siya sa face nyo, nanipis siya, as in, parang gumagaang siya. And, ito yung kanyang shade. So, parang medyo neon yung kulay niya. So, let's try sa aking cheeks. Ayan siya. Grabe, oh, ang pigmented niya. Parang medyo napadaming lagay ko. Yan, ganyan lang siya pag onti yung nailagay mo. So, it's your preference kung gusto nyo mas halata. Kahit dagdagan nyo siya, guys, hindi ka makakaramdam ng kahit anong bigat sa kanya pag pinatong-patong mo siya. Pero ang ganda nung pagkaka-absorb niya sa face ko. Alam niyo yung parang kapit na kapit siya. This blush is pwede siya na may makeup base ka and pwede din na wala. Next shade is Playful Pink. Ito, nagamit ko na to sa aking hulas test. Ayan yung itsura niya. Ayan, ito natural flush sa face. Para ka lang nag-zumba, tas pinawisan. Super pigmented niya, guys. Kasi ako yan, no, satisfied na ako sa kulay nung cheeks ko. And madami pa tayong natira. Hindi naman siya 1 dot. Siguro mga 2 dots to. Kaya ako na-achieve yung ganyang look. Pero yan, no. Yun lang, medyo glowy talaga siya. If ever na medyo oily ka, baka hindi mo masyado magustuhan yung ganito na finish. Pero pwede mo naman siyang iset ng powder. Yung last shade natin is etong Sheer Plum. So, lagyan na natin siya. Itsura niya.
So, ito yung pinaka-darkest sa kanila and parang hindi ako masyado confident sa ganitong klase ng kulay. Pero let's try. So far ha, ito yung nakita ko na blush na super pigmented pero ang nipis nung kanyang formula. Ang bango niya. Ang sweet nung amoy niya. Pero hindi ko masyado bet yung kulay. Parang nagmumukhang pasa siya sa akin. Alam niyo yung parang red siya, pero parang mukha siyang dark dito. Yung mga gantong kulay guys, pwede sa mga morena. Nakita ko guys, matipid siya gamitin kasi grabe oh. So hindi ko siya masyadong bet sa eyelids guys kasi nagkikrease siya. Ang una natin itatry sa Dewy Tints is itong shade na Fresh Nude. So medyo light siya guys. So, medyo worried ako kasi yung kulay niya, parang hindi matatakpan yung dark edges na lips ko. Since very pigmented yung lips ko, kailangan niya ng madaming patong para matakpan siya. As you can see, parang naging lip gloss lang talaga siya kasi yan o, lalo niya na-emphasize yung kulay na lips ko. It's very uneven. So, next shade is itong rosy pink. Yan siya. May tunog siya, no? Nangingilo ba kayo? Kasi meron siyang tunog. Teka lang, ayan, oh. Pag sinasara, tsaka binubuksan. Kung medyo sensitive kayo sa tunog na ganon, baka mangilo kayo. So, ang tingin ko sa kanya, para siyang kulay red, orange. Siguro hindi siya talaga mag-a-appear sa aking lips kasi pigmented nga yung lips ko. Pero hindi siya mabigat, hindi din siya malagkit, kahit gloss siya. And namo-moisturize niya talaga yung lips ko, which I like kasi I have dry lips. So, pag tinatanggal mo na siya guys, lalong nakikita yung parang orangey na shade niya and nagtitint siya. So, para matanggal natin yung kulay, lagyan natin ng concealer. And then, next naman is Brick Red. Ito siya, color pink. Yung talaga yung tunog, naririnig ko siya. Kung bibili kayo, mas mai-recommend ko sa inyo yung darker shade kung gusto nyo na nag-stain. Last shade is called Merry Mauve. So, ito siya. Para magkakahawig lang sila. So, it's verdict time na guys. So, mag-start tayo sa kanyang packaging. Yung nabili ko is itong may PR kit. It's 1,495 pesos and super cute ng itsura niya. Ayan o, ganyan siya kalaki na box. Meron kang makukuha ng complete shade ng kanilang pinakabagong line which is the Dewy Tint and the Cheeky Blush. And tig 4 shades yan. And also, makakuha ka ng pouch na ganito. Ngayon, medyo gusto ko yung ganitong klase ng mga pouches kasi mas madali itong i-disinfect. Yung collection 1 kasi nila, iba kasi yung pinakang target nila doon. Gusto ko rin yun kasi medyo hindi siya nagkakalayo dun sa kanilang mga actual packaging. Ito kasing part 2, mas gusto ko ngayong part 2 kasi yung kanila naman target ngayon is parang medyo summery feels. And it's travel friendly guys. Ultimo yung Dewy Tints nila, super liit lang. Yung packaging ng Cheeky Blush nila, medyo common na yung ganito. Siguro sana nag-come up pa sila sa iba
ibang look kasi ang dami ko na nakitaan ng ganitong packaging. And yung mga ganito kasing packaging, yung mga squeeze type, although hygienic naman siya, pero kapag napisa kasi siya sa mga makeup bag, baka may tendency na pumutok siya. Pero guys, yung design niya super colorful, kaya nakaka-good vibe siya dyan. Ito naman sa Dewy Tint, ang napansin ko naman sa kanya is kapag binubuksan at sinasaran siya, meron siyang tunog. Alam niyo yung matinis na tunog na baka mangilo kayo. So, careful na lang kayo sa pag-open. Huwag niyong bibiglain kasi maririnig niyo yung tunog na yon. And pag tinanggal niyo yung seal niya, wala na yung kanyang manufacturing date. And wala na rin yung mga ingredients niya. Although nandito yung kanyang weight, pero sana dinagdag yung manufacturing date, no? Kasi super important, no? Lalo kapag hindi natin na-monitor kung kailan natin ito ginamit, ganyan, kasi baka expired na siya. Meron siyang seal na ganito. Ayan, plastic siya. So, makikita nyo dyan yung kanyang ingredients and also yung kanyang shade, which is Perfect Peach. Makikita nyo dyan yung kanyang claims, which is blendable, lightweight, and pigmented. And also yung price niya, which is $195. And manufacturing date, which is 05/2020. So, pag tinanggal niyo yung plastic, syempre, mawawala na rin yung reflector na linefriends dyan, and then yung barcode, and yung kanyang ingredients. Linefriends, BT21, yung shade nandito sa likuran. Kung napapansin nyo, 8 siya kasi kasama dyan si Van. Si Van, siya yung nagre-represent sa armies, and then the rest, nagre-represent na sa mga members ng BTS. Ito pa yung isa nilang bagong product, which is yung kanilang Dewy Tint. And super cute din na itsura niya, guys. Meron siyang seal na ganito. Hindi ko masyado na-cut tong sa isa, pero nakalagay din dyan yung kanyang mga ingredients. Meron din nakalagay paraben-free, cruelty-free din siya. Meron din tong reflector na logo, pero natanggal ko na rin siya. So, ito yung shade nandito sa may baba. And it has 3.8 ml. Wala siyang expiration date, hindi siya naka-indicate dito sa kanyang packaging kapag tinanggal mo na yung plastic niya. When it comes to the consistency, yung Cheeky Blush, I super like the consistency of this one. Kasi nung ini-swatch ko siya dito sa aking kamay, diba, parang ang kapal niya na medyo runny siya, pero pag nilagay nyo sa face, it is almost skin-like. Hindi ko na nagustuhan sa kanya, super glowy no itsura niya sa cheeks ko. So, if ever oily skin ka, kailangan mo taga mag-set ng cheeks kasi baka hindi ka masyadong comfortable kapag in-stay mo siya at hindi mo siya sinet ng powder. Pero it's super pigmented, guys. Super na-surprise ako sa kanya. And magaang siya sa cheeks, guys. Yung shade range niya, guys, for me, okay naman. Nakikita ko yung everyday nude na gagamitin ko siya. Pwede for everyday. Yung mga tipo na parang tinatamad ka mag-makeup pero you want to look presentable, okay siya. Sa eyelids, hindi ko siya marirecommend. Since wala rin naman nilagay kung pwede siya sa eyelids kasi nagkikrease talaga siya dyan. Pero if ever makulit ka talaga at gusto mo siyang ilagay sa eyelids mo, iset mo rin naman siya ng powder. Pero yung mga translucent na powder. Yung sheer plum, hindi ko gusto yung kulay nito kasi parang mukhang dark and mukha siyang pasa sa akin. Ang pinakagusto kong kulay dito is itong playful pink, then next itong perfect peach kasi parang sun kiss yung look nito sa face. It retails for 195 pesos for 8 ml and sa akin super have yun kasi matipid naman siya gamitin. Then punta naman tayo sa kanilang mga Dewy Tints, guys. Kala ko yung ginawa nila is yung parang water-based nila na tint before. Hindi ko kasi gusto yun kasi medyo drying siya and hindi siya ganun kumukulay sa aking lips. Pero na-surprise ako kasi iba yung formula nito. Ito naman, gel tint naman siya na may halong pagka-glossy. Kung mahilig ka sa mga glossy-glossy type na mga tints, magugustuhan mo to. For me, okay product lang siya sa akin kasi hindi naman kasi ako mahilig sa mga glossy type na mga tint. And also, since dark yung aking lips, hindi siya masyadong kita sa akin. As in, parang yung mga dark shades is one color lang sa akin. Kung mag-recommend ako ng kulay, kunin nyo na lang tong brick red kasi ito talaga, red yung kulay niya. Yung rosy pink kasi at saka yung merry mauve, ang lumalabas sa akin is para medyo red-orange yung kulay niya. Pero guys ha,
if you have the type of lips or color ng lips na tulad ng sa akin. Magugustuhan nyo to if ever okay yung pigmentation ng lips nyo. So, not bad rin naman yung formula nito guys kasi since ako dry lips ako, pwede ko siyang gamitin dito sa bahay para ma-moisturize yung lips ko. Napansin ko kanina nung iniswatch ko tong apat na to, hindi ako naka-feel ng dryness sa kanya and malambot pa rin yung lips ko. This retails for 195 pesos for 3.8 ml. So, for me, okay rin naman siya. Mura pa rin yun, guys. And yung design niya, ang ganda naman ng itsura. Pagdating sa loob, it's a doe foot applicator na maikli lang. Hindi naman ako nagkaroon ng problema para i-form yung lips ko. Pero, kailangan mo talaga effort para ma-reach mo yung inner corners ng lips. And then, when it comes to kanyang staying power, guys, yung dark shade, super nag-stain siya. Grabe lang. Oh, tingnan nyo. May micellar water na to, pero, diba, lalo to, yung mga dark shades na ganyan. So, if ever kumain ka, mag-iiwan siya ng tint sa lips mo. So, tingnan natin kung transfer proof siya. Wow! Tingnan nyo, guys! Walang kulay. Pwede mo siyang suotin under face mask kasi wala, oh. Ang natatransfer lang, guys, yung gloss niya. Pero yung kulay ng lips ko, ito pa rin. Ayan, oh. Yan. Siguro, if ever gusto ko siyang suotin sa labas, tatanggalin ko na lang yung gloss para magmukha siyang tint na lang. If you are an army and meron ka namang budget, alam ko bibilhin nyo to lahat kasi super cute talaga and mailalagay ko to sa aking collection kaya kinuko rin naman lahat. Hello guys! Update! After Zoom, huwag nyo napansin yung aking eyeliner pero ito yung aking blush. Andyan pa rin siya, guys! Ayan pa rin siya. Mayroon pa rin siyang stain dyan. Lalo dito sa may taas. Ayan o. Medyo patchy ba? Dito, medyo. Wala na dito. And dito sa isang side na ito. Basta dito sa may gitna, wala na. Pero yung ibang parts, meron pa siya. Sana nakikita nyo, no? So, thank you so much for watching. Sana may natutunan kayo. Please subscribe and please click the notification bell dito sa baba para updated kayo sa mga bago kong videos. Always remember, don't worry, be happy, stay gorgeous. Annyeong, peace yo!